Today, anong petsa po natin ngayon? Ngayon pong araw na ito, araw ng ano ito? November 23. Bakit 24 na ngayon? Kahapon yung 23, no? Today is ito, November 24. November 24, may sinusubaybayan po natin ano ho ngayon ang status ng mga positive. Marami pa rin ho sa mga provinces ang positibo sa coronavirus. Medyo tumataas na naman. Hindi natin alam kung ano ang sanhi, pero ang nakikita po natin, supposedly, doon po sa number ng natatagpuang positibo, kumukonti na. So, yung percentage ng ng gumagaling, yun ang dumarami. So, ibig sabihin, nagiging successful yung paggamot o yung inaangkin naman nila na kaya bumaba ang registration ay dahil sa marami na ho ang nakapagpabakuna. So parang hindi yata ako kumbinsido dun sa ganon, sapagkat sinasabi naman ninyo at hindi ninyo matanggap na hindi na mahahawa pagka nabakunahan. Wala eh. Sabi ninyo, hindi kayo pwedeng mag-alis pa rin ng face mask at tuloy pa rin ang pag-iingat. Ngayon pong araw na ito ng Miyerkules, isa pong investigasyon ang tinutuon ngayon dahil ho doon sa tinatawag na National Privacy Commission has summoned the data privacy officers of telecom companies to a meeting today to find ways to end growing text scam victimizing Filipino customers. Ginagamit na panloko, pang-scam ang text. Ito po. Complaint mounted in the past few days about the thousands of text messages from random numbers offering non-existent jobs to unsuspecting victims. Naghahanap kunwari ng trabaho o meron job opening, but actually, wala naman. Referring ito sa isang classified cyber security attack carry out over mobile text messaging wherein victims are deceived into giving personal data that the perpetrators use to commit fraud, which acts usually is to steal money. Lahat ng klaseng panluloko lumalabas na ngayon eh. Nagiging moderno na rin sila. Hindi po ba? In today's meeting called by the National Privacy Commission, which will also include data privacy officer of e-commerce site such as involve yung Lazada and Shopee as well as banks. We want to understand from the telcos how come
these texts are being sent through their infrastructure, and what are the steps that they're taking to curb this. NPC Chair Raymond Liboto said, the NPC will also urge the telcos to adopt a US-style system of either identify verification to protect the comments. So, sa madalit salita, marami ang nabibiktima nitong operation nito. This is a betting system to postpaid mobile phone so that legitimate telemarketers could still operate. So if there's a prepared time or prepared line offering get rich quick scheme, you know it's a scam, and if you are a legitimized system, maaari mong mapansin ito sa pag-withdraw ng tinamaan. Marami ng mga naapektuhan nitong cyber crime, kaya hindi ho natin maititigil ang patuloy na siyasat at pagsasaliksik tungkol dito. Mga kaibigan, si dating General Pampilo Lacson ay na-challenge at nagpunta na ho doon mismo sa South China Sea at pumunta doon sa mga tinambakang islands doon at nagtalumpati at magmula doon kumalat sa buong bansa na nandun siya. China continues to harass an immediate Filipinos on the West Philippine Sea. Although its Coast Guard did not stop boats carrying supplies to the military detachment at Ayungin, Thomas Scholl, according to Defense Secretary Delpin Lorenzana, the defense chief complained to China's ambassador that their Coast Guard personnel took pictures and videos while the supplies were being unloaded. Marami ho ang mga bagong kaganapan, ano. Samantala, nais po nating tunghayan itong tungkol sa pag-imbita sa mga telephone company to do more versus text scam. Yung maraming gumagawa ng mga panluloko sa magitan ng text ay mabigyan ng aksyon ng National Privacy Commission. Bagaman at
ito po ay nagsumite ng kanilang bagong ruta. Dito sa Kalakhang, Maynila, madaling napapalitan yung road. Hindi katulad sa probinsya. Atin pong kinakalkula ngayon, ano kaya? Aabutin ba tayo sa December? Tinitingnan ho natin ang pwedeng magawa ng ating mga pinuno sa National Privacy Commission upang mapigilan itong malawakang panluloko na ito sa pamamagitan po ng text. Kadalasan may mga ibang attitude nang nangyayari. May kausap ka na, biglang merong pang party line. Hindi ko malaman. Dati, pagka tumawag ka, sa'yo yung linya. Ngayon, kasalukuyan may kausap ka, maya-maya, biglang may papasok na iba. So, dito dapat imbestigahan ang ating taga-telecommunication upang hanggang hindi pa lumalala ang problema ay maagapan agad. Eto, yung pong miyembro ng korte ba ito o arbitration committee? Hindi natin alam kung ito'y court o kung ito'y commission. Sabagay, ito po ay United Nation entity. Yun sa galing ito, pero hindi ho malinaw. Arbitral court pala. So, it's a court. Ito ho yung arbitral court member nagbigay ng advice sa Pilipinas at saka sa China. Sinulat ito ni Tina G. Santos ng Philippine Daily Inquirer. Ang sabi po niya, a member of the United Nations 5-man arbitral tribunal that handed down the decision in favor of the Philippines against China, sweeping claims to the South China Sea and the West Philippine Sea, has urged countries in the region to negotiate a diplomatic settlement of their maritime dispute instead of filing another case against Beijing. Ayun ang payo noong miyembro ng arbitral court. Rudiner Wolfram said in a recent forum that, however, will take the lead. Will take the lead. Should ask tungkol ito sa issue ng
Roger Wolfram said in a recent forum that whoever will take the lead should ask for establishing such as round table to seek ways out of this growing tension which is existing in the South China Sea. Excuse me. The forum setting the record straight on the South China Sea arbitration was held on Thursday last week and organized by the Department of Foreign Affairs and the German ambassador or German embassy in Manila. Ayon. At yun ang dahilan kaya yung pagkakaroon ng forum, iba-iba ang lumalabas na pananaw. Ito pala yung Roger Wolfram. Itong miyembro. I should first exhaust all efforts of all times of this region to come to a consensual agreement before even considering a new case, Wolfram said when asked what should nagdaos ng forum. Sa forum, kinumbida yung miyembro ng commission, ng court. Ayun, pagkatapos, nagpalitan na ng tanong doon. No, gumulo lalo sa halip na naliwanagan. Kaya ang advice niya, ito yung advice ni Wolfram. Sabi dito, what could be done with China's continued rejection of the July 16 arbitration ruling, which invalidated its historical claims to almost the entire South China Sea. Filing a new case also eto, mahirap intindihin kaya nagkakabali-baliktad ang interpretasyon Wolfram said that joint development of the disputed waters among its claimants was possible. Uy! Pumapabor sa China at saka sa Pilipinas. Ulitin natin. Filing a new case would only aggravate probably the situation and would lead at the end of the day to nothing, he said. Let's shift to diplomatic efforts rather than judicial sentiment. Ayun. Paano nga ba mas mabuti rito? Wolfram said that a joint magkakasamang development of the disputed waters. O di katulad nga nung ginawa ni Xi Jinping at saka ni Duterte. Joint development of disputed waters among its claimants
was possible, similar to the path taken in 2016 by Timor-Leste when it brought Australia before a compulsory conciliation commission to seek a more equitable putol na naman din sa portion na yon. Diplomatic effort rather than judicial settlement. Wolfram said that a joint development of the disputed waters among its claimants was possible, similar to the path taken in 2016 by Timor-Leste when it brought Australia before a compulsory conciliation commission to seek a more equitable delineation of its overlapping maritime zones with Australia. Mayroong patent pala, may pattern. Ang pattern dito yung sa East Timor. Ang tawag pala dun hindi East Timor ang itinawag niya Hindi Timor-Leste. Ayun, Timor-Leste tinawag. There's only an argument on the distribution of the benefits, he said. I believe that there's only an agreement on the distribution of the benefits, he said. I believe that could be done also in South China Sea to agree on what could be done together, how to distribute the revenues or the benefits, and what should not be done. For example, reducing the military presence in the area. Ayun, pinagbawal. Kung hindi siya military, there's only an agreement. Ito, lumilinaw na. At least, tinig mula dun sa gumawa ng arbitral decision. So, dito, si Roger Wolfram, let's shift to diplomatic efforts rather than judicial settlement. Ayun. Oo nga naman. Kasi, paano natin hihiramin yung statement na yun? Paano natin bibigyan ng rasyonal Kasi, yung issue ng justice, hindi kayang iserve ng nagkakapatirang mga bansa. Halimbawa, yung bang Amerika, pwede mong pasunurin sa kagustuhan ng isang bansa. Hindi. So, the same token sa China. Hindi mo rin mapapasunod yung China. Ngayon, yung formula na iniisip ng mga maka-Amerikano na mag-aaya ng mga bansa sa mundo upang awayin ng China ay hindi kapayapaan ang mangyayari. Lalong magkakagulo. Kaya may sense itong sinasabi ni Roger Wolfram. Tensions once again.
rose between the Philippines and China after the Chinese Coast Guard on November 16 blocked and used a water cannon against Philippine boats bringing food and other supplies to a marine detachment at Ayungin, 2nd Thomas Shoal. The shoal is about 194 kilometers west of Palawan, well within the country's 370-kilometer exclusive economic zone. So, pasok na pasok. So, 370-kilometer exclusive economic zone of the Philippines and part of its continental shelf. President Duterte on Monday told a regional summit hosted by Chinese President Xi Jinping that the Philippines abhors the actions of the Chinese vessels and said the rule of law was the only way out of such problems. Wallstrom said it was clear that the Philippines had the right to an EEZ according to the United Nations Convention on the Law of the Sea when it comes to features in the Spratlys chain of the South China Sea. It has also been made clear in the award that low tide elevations It is also been made clear in the award that low tide elevations within the EEZ economic zone of any given state come under the jurisdiction of the coastal estate concerned, and nobody can establish artificial islands or installation or whatsoever on how tide elevation within the EEZ of given coastal state in the South China Sea area. It is just an interpretation of the UNCLOS which is beyond doubt, he stressed. The statement was a swipe at China's unbridled island belonging in parts of the South China Sea that are within the Philippine economic zone. Malinaw ito. So sa makatwid, nagkakaroon na ng hugis, no? Pero matagal pa rin pag-uusap yan. Kasi pag sinulat mo sa kabila, pasok. Pag sinakap mo sa kabila, pasok din. O sino ngayon? Tapos, pinag-uusapan yung sukatan ng dalawa. Ay paano yung pangatlo? Vietnam. O pang-apat. So, kaya tama ang sinabi. Okay, may sense yung miyembro ng Arbitral Commission. Interesado, inuna ho natin itong pagtuunan ng pansin at tinitingnan ho natin yung journal. Ano yung journal? Yung what was published. No? Sapagkat dito ho, ang maraming mga katwiran, walang katapusan. Pero pagdating sa ganitong tinatawag na mga higanting bansa, pakikinggan mo rin yung teorya ng iba. Yun sa ilalim ng interpretasyong irerespeto. Paano kung hindi? Hanggang kailan?
yan ho mga kaibigan, ang ating pong taya. I-execute. Put it into action. Kasi nung nakaraang broadcast ho natin, hindi ko lang ho pinansin, pero meron ng portion doon na di tinatawag nating Memorandum of Understanding, MOU. That is the only written understanding between two nations. But the claimant on the area are more than two. Kaya lang, dun sa tinatawag nating naging reaction after it was made, parang merong hindi nakahayag na pagsang-ayon yung Malaysia, Indonesia at Vietnam. Sa halip ay nirecognize pa nila si Digong na siyang maging tagapagsalita nila sa China. Sa kabilang banda, titingnan mo naman pabalik naman. Galing naman sa side ng China, lumalabas ngayon na parang meron siyang, anong tawag dito, respeto. Hindi lang parang, talagang respeto kay Duterte sapagkat nagkaroon ng ng offer na mas malaki yung sa parte ng Pilipinas. Para bang yung sabihin natin na merong advantages. Merong gustong ibigay na konsiderasyon sa Pilipinas ang China. Maaari siguro dahil merong kasing pagtingin ang nakararami sa mga incheck na ang Pilipinas ay China at ang Pilipino ay Chinese. So, parang pinag-uusapan with relation, parang brotherhood, yung blood is thicker than water. Ano bang pag-aawayan natin? Kung ito ba sa China, hindi ba ito sa'yo, ay Chinese ka? Parang ganon, without saying. Kaya nga yung action is more than, the action is more than what the law can say. Because the action is, okay, I will going to develop, let us share, let us develop, and share the future under that word. So ngayon, eto ngayon yung influential na Chinese, na sa ngayon, kung tutuusin sila yung pinakamayaman, so they are capable of what you call, making an exploration activity sa loob ng teritoryo na inaangkin din nila. Di po ba? Inaangkin din nila O kung halimbawa, explore nila, yung effort ay ang gawin nila i-explore for themselves. Ano magagawa ng Pilipinas? Ano rin, baligtarin natin yung sitwasyon. Kung ang ginawa ng China ginamitan niya ng amin to sinong pwedeng makialam dito? I-develop ko. Ganon din yon, pareho din yon. Ngunit ang pagkakaiba doon sa tinatawag na MOU, Memorandum of Understanding, Memorandum of Understanding, it's words in between the two party, which is Xi Jinping and Duterte. And according to that wordings, we share. Di nagkasundo sila. Yun yung understanding nila, magsisharing. We will develop all resources. Yung mga possible na makukuha doon, we will share it. Di merong understanding. Sinabi, 60% I will give to the Philippines and 40% for the Chinese. Hindi ba merong tinatawag na preferential advantage sa mga Pilipino? Bakit? Parang lumalabas
without saying, ay itinuturing nilang ang may-ari ay ang Pilipinas. Dahil mas malaki, siya gagasto, siya lahat, pagkatapos 60%. O ito, si Manny Villar. Pag pumapasok ba sa development agreement yan, joint venture agreement, sa mga may-ari ng lupa, tingnan niyo yung record. O yan, magsalita ka, Mr. Manny Villar. Ha? Baliktad. 60% sa developer, 40% sa may-ari ng lupa. Yun ang practice dito sa mga subdivision development. O, kung ayaw nyo magsalita, Mr. Manny Villar, o ikaw magsalita ka, Mr. Ayala. Yung Ayala as a developer. O, meron pang ibang developer pa. Ganon din ang practice. Yung prevailing dispute, yung prevailing agreement sa joint venture sa real estate development, mas malaki ang share ng nag-develop. Sapagkat malaking gastos yun kaysa doon sa value ng lupa. Yung lupa sa simula na ginawa yung kontrata, walang value yung lupa. Pag na-develop, doon may value. Hindi po ba? So kaya ngayon, dinidiscuss po natin kasi dito maghahati ng ng opinion ang mamamayang Pilipino. Si Duterte ba ay nakipag-usap ng tagilid ang Pilipinas o advantageous sa Pilipinas? Advantageous. 60-40 in favor of the Philippines. Yun ang ibig kong ipaliwanag. Ngayon, at dahil advantageous naman pala, wala namang masama. Bakit hindi nyo na i-execute? Execute nyo. Simulan nyo na. Patungan na ninyo yung Memorandum of Understanding, dugtungan na ninyo. Memorandum of Agreement. Ayan na. Detalyado. At ang akin namang interpretasyon, sarili kong interpretasyon, meron ding pagtanggap ang Indonesia at Malaysia na tama lang yung naging trato ng China sa Pilipinas. Parang ganoon. Kaya pinuri pa nila si Duterte at katiwalang si Duterte maging tagapagsalita nila para sa China. Ngayon, tungkol naman dito sa hindi naman maitatatwa na intimidasyon. Totoong meron na yung sinulat ni Janet I. Andrade. Sabi ni Janet, ito naman ay sa ano bang pahayagan to? Dampot ko na ito. Inquirer. Sa Inquirer. Sabi rito, China is not stopping its harassment and intimidation of Filipinos in the West Philippine Sea. Although its Coast Guard vessel did not stop two local boats carrying food and other supplies to the military detachment at Ayungin, according to Defense Secretary Delfin Lorenzana. The military's Western Command Chief Vice Admiral Ramil Roberto Enriquez said, the wooden hull Onaiza May 1 and Onaiza May 3 safety resupplied the BRP Sierra Madre at the shoal at around 11 a.m. on Tuesday. Kahapon yun. So, the military's Western Command Chief Vice Admiral Ramil
Roberto Enriquez, said, "The wooden hull Unaiza May 1, Unaiza May 3 safely resupplied the BRP Sierra Madre at the shoal around 11 a.m. Tuesday. The Sierra Madre, a World War II era Navy ship, which was intentionally marooned at the shoal to serve as an outpost in 1999, is being manned by a marine detachment." Barko, hindi na umaandar, nabalaho dun eh. Kinalawang na. Kaya yung sinasabing maroon, ibig sabihin, kinalawang. No? Nadudoon at hindi na siya inalis simula noong 1999. So, 99, 19, 200, matagal, 40 years na ba ito? 30 years. Unlike a week earlier, when 2 Chinese guard ships blocked the 2 civilian boats, while a third blasted them with a water cannon, damaging one and forcing both to abort their mission, there was no untoward incident during Tuesday's supply run, Enriquez said. Okay. So, nagkaroon na ng differentiation. Yung naging attitude nila noon, hindi pa nagsasalita yung presidency kasi. Noong nakaraang linggo, nandun ngayon yung pambubrusko. Binumba ng tubig. Pero ngayon, according to Lorenzana, yung kahapon, Martes, nakapag-deliver ng supply, hindi na binuli. Ayan. But the Chinese made their presence felt at the shoal about 3 hours later, according to Lorenzana. He told reporters in a text message that a Chinese Coast Guard ship sent 3 persons on a rubber boat near the Sierra Madre to take photos and videos while the supplies were being unloaded. Nag-picture taking. Oo. Pumunta doon, nakasakay sa rubber boat, 3 tao, tinitingnan kung yung nangyayari na dinidistribute na yung pagkain. I have communicated to the Chinese ambassador that we consider this act as a form of intimidation and harassment, he said. Lorenzana said Ambassador Huang Xilian, who assured him that the China's Coast Guard would not interfere with Tuesday's supply mission, told him that he would inquire about his report. Ayun. Pakinggan nyo mabuti ha. Ito yung may explanation tayo. Hihimayin natin to. The ship reached Pag-asa, the biggest island occupied by Philippines in Kalayaan Island Group, without incident, according to Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo. Speaking on Monday at a meeting between leaders of the Association of Southeast Asian Nations and China, President Duterte said the Philippines abhors the November 16 Ayungin Shoal incident, as this does not speak well of the relations and friend and partnership between Manila and Beijing. So, nagparamdam na si Pangulong Duterte na yung naging reaksyon na yon ay hindi
maganda doon sa relasyon ng pagiging magpartner sa pagitan ng Manila at ng Beijing. On the same day, the 6 members of the Makabayan bloc in the House of Representatives filed a resolution to investigate the Chinese water cannon attack against the supply boats and urged Congress to condemn the latest display of China's increasing aggression and arrogance. It is the duty of Congress to ensure that our territorial integrity is intact. Local and international laws be honored and recognized, and more importantly, the safety and economic rights of our people are protected and ensured, it said. Neither the House of the Senate, neither the House nor the Senate, which are dominated by pro-Duterte lawmakers, has taken a collective stand on Chinese incursions or attacks against Filipinos in the West Philippine Sea since 2016. Following the Ayungin incident, Foreign Secretary Teodoro Locsin Jr. strongly conveyed to the Beijing Manila's outrage, condemnation, and protest. In Malacanang, acting presidential spokesperson Carlo Nograles rejected criticisms that Manila's protests were already too late in stopping Chinese expansion. Too late daw. Of the Chinese expansion in the West Philippine Sea, and that the President's denunciation was intended to court political support in next year's elections, where he is running for a seat in the Senate. All those accusations are not true. The Department of Foreign Affairs acted swiftly. The President spoke about the issue as a result. Our resupply boats reached Ayungin Shoal, Nograles said. Since taking office, the President has favored closer economic ties with China instead of ushering the July 2016 ruling of the International Arbitral Tribunal that invalidated Beijing's claims for nearly all of the South China Sea, including the West Philippine Sea. He was repeatedly stressed that the Philippines could not afford to go to war with China. Former Foreign Secretary Albert Del Rosario on Tuesday called on the government to get help from other countries to push for the enforcement of the July 2016 Arbitral Award. Ito yun yung binabanggit natin na nangungulekta ng mga bansa sa mundo na susuporta sa Pilipinas para irespeto ng China. Ayan. In a statement, he welcomed the reaffirmation by the United States of its commitment under the Mutual Defense Treaty, which calls on both countries to come to each other's aid in case of an armed attack. The European Union, Australia, Japan,
France, Germany, and other countries also expressed serious concern over the incident. Del Rosario said, the Ayungin incident was also an opportunity to manifest the applicability of the Mutual Defense Treaty with the United States and reinforce the Philippines' security posture in South China Sea by developing credible self-defense capabilities for our country and improving on our security alliances with their states which believe in the rule of law and in promoting peace and security in the region. Yun po ang sinasabi ng dating ambasador ng Pilipinas, Albert Del Rosario. Okay. Yung po kanyang sinasabi ay merong kabuluhan. Yan. May value, ibig sabihin. May kabuluhan. Pero hindi yon sumasang-ayon doon sa pinaniniwalaan na yung sinabi ng miyembro ng Arbitral Commission na dapat ay magkaroon ng tinatawag na diplomatic understanding between nations. Totoo, yung aksyon po ng presidente ng China ay hindi sumasang-ayon sa ginawa ng kanilang Coast Guard. At yung statement ng presidente ng China, Xi Jinping, na hindi siya sang-ayon doon sa ganung pambubuli. Parang umaabuso. Let us what you call accept it. Kwentahin natin yun. Ganon. Yung presidente ng China hindi sang-ayon doon sa ginawa ng kanyang mamamayan sa Pilipinas. Ano ang dapat nating gawin ngayon? Ipagpatuloy natin ang ating reaksyon na sabihin sa Pangulo ng China na hindi na dapat ulitin ito. Hindi na. At sa halip, magkaroon ng panibagong malinaw na aksyon ang presidente ng China, i-translate niya doon sa kanyang mga mamamayan. Yung mga mamamayan nila may sariling disposisyon eh. Ngayon, ano ho ang kulang? Di yung ina-advise ni Doy Del Castillo. Isang taon na ngayon, paulit-ulit kong sinasabi. Ang mga pinuno ng local governance, ng pamahalaang lokal ng China, ay dapat magkaroon ng tinatawag na pakikipag-unawaan sa mga lokal, sa mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Pilipinas. Yung magkatabi na yan, yung border. The leaders of borders, yung hanggahan ng Pilipinas sa China, ay dapat na maupo at balangkasin ang isang proyekto ng pagkakasundo pangkapayapaan. Wala yun eh. Yun ang wala doon sa matagal ng pinag-uusapan. Bago natin bigyan ng pagkakataon na ang mga bansa sa buong mundo ay magpasya kung mag-aaway-away, kung gagamit ng dahasa o hindi, unang muna nating i-exploit
yung situation na kahit naman saan daanin mong parte, kahit na dalhin mo sa loob ng China, dalhin mo sa loob ng Amerika, sa loob ng Russia, sa loob ng Canada and Australia, ay hindi maganda. Na merong pananamantala, merong pang-aabuso, merong pambubuli, at hindi na yun dapat mangyari. Ano magiging bunga nun? Nasa defensive position ang China. Kailangan nilang magpakitang gilas. Magpalabas man lang sila ng statement o order bilang presidente, inuutusan ko ang lahat ng mga gobernador at mga alkalde at mga pinuno at empleyado ng pamahalaan ng People's Republic of China. Ganun sana ang gawin ng kanilang presidente. Na igalang ang kasunduang pangkapayapaan, ang kasunduan ng pag-uunawaan sa pagitan ng mga inchik at ng bansang Pilipinas. Nasa panig pa, nasa panunungkulan, ano ang tawag dito? Pagkukulang. Nasa pagkukulang ng Amerika, pagkukulang ng China sa kanyang mga mamamayan, yung pagpapaliwanag. Abay, kahit siya mo tingnan, ano yun? Hindi tama yung ginawa ng mamamayan ng China. Merong kasunduan yung kanilang pambansang Pangulo sa Pangulo ng Pilipinas. Dapat kung igalang nila, kung hindi nila ginagalang ang Pilipinas, igalang nila yung pinasukang kompromiso ng kanilang presidente. Dali mo nga dito yung mga mabatukan yung mga yun ho ang kailangan. Direktahang sabihin sa embassy. Dito yung ambassador ng Pilipinas. Teka, sino ba yung ambassador sa Pilipinas? Yung ambassador sa Pilipinas ay masulatan at pagsabihan. Ganun dapat ang tenor ng ang tenor ng pakikipag-usap nitong si Secretary of Foreign Affairs, Locsin. Dapat si Locsin ay sumulat ng ganon. Kinausap niya yung ambassador dito. Dapat ganon din ang salitang gamitin niya. Hindi po namin naiintindihan kung papaano ninyo binabastos ang inyong presidente. Ganon. Total, kasi gusto ninyong palabasin diplomatic Sige. Para hindi kayo kunyari nangaaway. Sasabihin ni Locsin doon sa ambassador dito, kay Huang. Ano ba yun? Huang o Buang? Huang. Ambassador Huang. Sabihin doon kay Ambassador Huang, hindi namin maintindihan. We cannot understand the abuses and misdemeanor act of your citizens. Ayun. Di, maunawaan nila, teka nga pala, may kompromiso nga pala yung presidente namin. May intindihan nga pala. Hindi. Naiintindihan ko rin bakit hindi ninyo magawa. Kaya dapat ipaalaala ng mga Pilipino. Ang Pilipino magpaalala. Hindi namin maintindihan bakit binabastos ng mga mamamayan ninyo ang Pangulo ninyo. Pumasok ang Pangulo ninyo sa isang kasunduan at nagmapagandang lalaki sa mata ng mundo. Eto naman kayo at puro kawalang hiya ang ginagawa. So, sige, medyo i-refine ninyo ng konti. Wala yung mga salitang kawalang hiyaan. Basta ipakita lang ninyo na yung ginawa ninyo hindi pagpananakot, hindi pambabastos lang sa Pilipino. Yung ginawa ninyo ay nakasisira sa reputasyon at hindi maganda
sa pinasukang kondisyon ng presidente ng China. At ako, kasi ang sinusundan ko na ngayon yung huling pangyayari. Yung huling pangyayari, nagkaroon ng pakikipag-meeting si Xi Jinping sa ASEAN eh. Yung anong tawag niyo, virtual conversation meeting. At doon ay tahasan niyan sinabi na hindi sinasang-ayunan ng China yung ganung behavior. Oh, now your word, Mr. Xi, put into action. Ilagay niyo sa action. Kasi hindi pa natatanggap, hindi pa matanggap noong lokal na mamamayan ng pamahalaan doon sa lugar na yon. Na yun ay hindi sa China lang. Hindi na natin pinuputol ngayon sa China rin. Hindi sa China lang. And being we shared already, dahil there is already what do you call a written memorandum of understanding, so it's already a sealed bid. Ngayon, ipagpapatuloy na lang ng mga mamayan. Ganun ba? Hindi namin kasi naintindihan yung diplomatic eh. Alam namin, amin yan eh. Matagal na nga kaming hinuhuli yan eh. Yung ibang mga naging presidente, kinulong pa kami sa Palawan eh. Hindi kami kumikibuno. Yung pala ngayon, ang intindi nila ngayon, kanila na. Hindi. Mali yung intindi nila. Kaya dapat doon maglaro ang wordings. Kaunting piga ng utak. Mr. Locsin. Kaunting piga ng utak. Isabit mo, pagbuhulin mo yung dalawang inchik. Yung inchik na lokal at saka yung inchik na national, pagbuhulin mo. Ang binabastos, yung presidente ninyo, ng inyong kababayan. Pagkat nakipagpirmahan yung presidente ninyo na magpapagandahan lalaki, maging magkapatid, maging magkabahagi, sharing eh. How can we share the future if ngayon pa lang binubuli mo na? Yun. Ganun ang tenor na pakikipag-communicate. At yan, mapupunta sa advantage natin ngayon ang sitwasyon. Maaari nating sabihin parang providential din ang nangyari, hindi sinasadya eh. Tikas nga lamang at kung titingnan mo yung masama at nagkabastusan, pero magiging bunga sa bandang huli ay dahil sa tayo'y sa larangan ng pandaigdigang diplomasya ay tayo'y inargabyado ay di nasa defensive position ngayon ng China. Kailangan mag-make up sila, magpagandang lalaki sila ngayon. Tayo mga Pilipino, ganun din dapat. Kaya maganda yung maganda yung lingwahe na binitiwan ng Prime Minister ng Mindanao, ng Malaysia kahapon. So yun, hindi naman mababago, hindi mapapawi. Yun na yun. Yun na siguro parang hindi lang naman natin makita ay maaaring merong isang kapangyarihang kumikilos na gustong tuklasin ng mga bansang nag-aangkin sa lugar na yan, tuklasin yung salitang pag-ibig, love thy neighbor. Kung hindi mo matanggap na hindi inyo yan, ay yung love thy neighbor. Respect your neighbor. Pero hindi. Ang gandang-ganda nung pandaigdigang pangungusap na ginamit ni Xi Jinping let us share the future. Isipin mo, pagsasaluhan. Paano mapagsasaluhan kung ganyang kabastos ang ipakikita? So,
Mga kaibigan, ang ating oras, meron na po tayong 13 minuto, makaraan ang alas 4 ng hapon. Ito pa rin inyong kaibigan, Doy Del Castillo, sa programa Ngayon Din Po. Meron akong napapansin na dapat ay pag-ukulan natin ng pagpapahalaga. Ito pong nangyayaring statistical findings o report. Yun ho kasing World Health Organization. The World Health Organization ay parang naging isang pandaigdigang entity na merong group of following. From World Health Organization, nag-i-impose instead na nag-i-influence, nag-i-impose, nagdi-dictate sa mga secretaries or minister of health ng mga bansa. Kaya sabi ko, pansinin po natin to dahil parang merong layer Parang ang unang baitang, yung mga lokal na kalihim o Secretary of Health. Sumunod na betang, yung organisasyon pandaigdigang pangkalusugan, World Health Organization. Itong tinatalakay ko nito ay katotohanan. Kahit na pagtalunan ninyo o hindi, yun ang totoo. Binalita na mayroong virus, nadama ng mga bansa na mayroon nga. Ipinakilala na katakot-takot o kahindik-hindik, fantastic, halos yung paglalarawan tungkol dun sa virus, nakapagsabog ng sindak. Patayin mo sa sindak si Barbara. Parang gano'n ang nangyari. Tinakot ang mamamayan ng mundo. Doon sa pagkapaglarawan. Kasi, yung tungkol sa mga technical name, yung pagtawag, hindi malinaw. Hindi naman kilala ng hindi medical practitioner. Pero yung sinasabing epekto at yung mga pangyayaring tiyak na ikaw ay mamamatay, including in the manner of getting prominent profession. Pag tinatakot mo ang mamamayan ng mundo, may kinalaman sa kaligtasan ng buhay ng tao. Ang mas matatawag ang atensyon kung ang pinatay mo o ang namatay ay mga doktor. Na Dr. Hara, na espesyalista sa puso sa Asia. Isang surgeon. So, pagdating sa pandinig ng mamamayan sa Pilipinas, doktor ng heart center, si Dr. Hara, magaling na doktor yun. Wala, patay. Gantindi pala niyang, antindi pala ikan niyang COVID na yan. Mga doktor at mga nurses ang pinapatay. So, para bang, nung nagkaroon agad, nahawa agad yung First Lady ng Canada. Pagkatapos, nangamatay yung mga bilyonaryo ng Italia. Pagkatapos, libu-libong
Daang libo isang araw na namamatay ng mga India, ng mga Hindu sa Indonesia, sa India. Talagang matatakot ka. Kahimbal-himbal. Hindi po ba? Pagkatapos, saka kayo nagsabing, "Uy, yari na yung vaccine." Ayun. So, di parang tinakot mo na muna ang buong mundo, tsaka mo inalok, eto, meron kaming pampagaling, mahusay ito, which is the vaccine. That is the kind of crime that has been showered nations in the globe. Kaya sabi ko, pagtuunan natin ng maiging pansin. Yung layer, Department of Health, World Health Organization. To the extent of telling the people, huwag mong tatanggapin sa trabaho yan, walang vaccine yan. Huwag mong pakakainin sa restaurant yan, kahit gutom yan, walang vaccine yan. Imagine, gaano kalupit. Gaano kalupit? Samantalang hindi mo mapanindigan sa buong mundo, paano mo kukumbinsihin ng mga tao na hindi pala matitigil ang kapangyarihan ng virus kahit na bakunahan mo pa? Kaya intindihin po natin mabuti. Even today, as of this moment, you cannot categorically say that because there are vaccine, you have nothing to worry now. You have nothing to worry. As long as you are vaccinated, you are free. So those who are not yet vaccinated, you must undergo vaccination. But without assurance that this goddamn vaccine can really bring effect and neutralize virus, ay hindi maiintindihan ng tao. Bakit ko kailangan magpabakuna? Yung salitang magpabakuna kayo, dapat talaga namang magpabakuna kung merong dahilan. Bakit kailangan mong magpabakuna? But the problem is, until now, the World Health Organization and the Department of Health of this country cannot stand straight and tell to the people, pag binakunahan ka, safe ka na. Hindi ka na mahahawa. Only until after you say that and it really happened, na kahit na anong dating ng ilubog mo pa sa virus, kung bakunado hindi mahahawa. That is the only time you can tell to the people, oy, hindi maaring hindi kayo magpabakuna para gumaling kayo. Ngayon sino man doktor ang iharap mo doon sa hindi bakunado, tsaka mo sasabihin, iligtas natin ang Pilipinas, magpabakuna ka. Titingnan ka ng malayo, titingnan ka ng malapit pero malayo ang tingin Tagusan yung tingin Ano? Hindi lang mailagay sa word. Ano? Hindi nga tumatalab yung bakuna mo Kahit may bakuna, namamatay Tapos papangakuha mo ko, sasabihin mo magpabakuna ako para ligtas ako. Ano nga? Pakilinaw mo nga. Kaya, without that assurance that this goddamn vaccine is really effective, you cannot claim respect. Hindi kayo rirespeto. At ito ang delikado. Delikado ito sa Pilipinas. Dahil bababa ang percentage ng positibo.
Hindi dahil walang virus. Dahil hindi na nagre-report sa mga doktor, sa mga nurses. Gumagawa na lamang ng kanya-kanyang kaparaanan ang bawat mamamayan. Ayaw naming magpa-ospital, ayaw naming magpa-doktor dahil tatawagin kaming biktima ng virus. Iyan ang realidad. Kaya itong si Pangulong Duterte, dapat maunawaan yan ni Pangulong Duterte. Kayo na miyembro ng IATF, hindi na tayo kailangan mag-usap, hindi na tayo kailangan magkita. Sagutin lang ninyo itong sinasabi ko. You yourself in front of the mirror, you can admit that Doy Del Castillo is right. Nasa posisyon akong sabihin ito sapagkat hanggang ngayon di nyo maamin na hindi na mahahawa ang tao pag nabakunahan. Hindi nyo maamin. O ngayon, nakatanggap ako ng impormasyon sa mga probinsya. Marami na ang naitatala na positive sa virus. I-validate nyo yung statement ko na ito. Marami na sa mga probinsya, kasama ang Western and Eastern Visayas. Marami na. Sa Batangas, madaming nabakunahan ang namatay itong nakaraang buwan. Lahat halos ng baryo merong inilibing. Meron silang example ng mga nabakunahang nangamatay. At hirap na hirap ngayon ang pagpapaliwanag ang mga nurses at ang mga doktor ay hindi ho naman virus ho ay kinamatay noon. Hindi naman iba ho sakit ho ang nagpapaliwanagan ho ngayon. Pero ang taong bayan, yun ang pinag-uusapan. Yun ang pinag-uusapan. Ako ho'y kailanman ay hindi ho ninyo maakusahan na ako ay nagtaksil sa aking paglilingkod bilang mamamahayag. Pagka sinabi ko, in-announce ko, yun ang totoo. Pasyalan ho ninyo, kunan ho ninyo ng interview. Huwag kayo magpakilalang kayo nurse o kayo doktor. Magtanungan kayo at lalabas. Sasabihin ng mga taga-Batangas, may kasama pang punto. Ay, oo nga ho. Yung aming tsuhin din wala namang nararamdaman. Napakiusapan. Sige na ho, tatay, kayo magpabakuna at ako ho na may kahiyahiya. Sabi ng mga tao, pinababayaan ko kayong hindi kayo bakunado. Ay, sukat kayo nung binakunahan sumakit ang kamay. Ay hindi na ho nakalakad. Teka muna, bakit sumakit ang kamay hindi na nakalakad? Hindi ho, pati ho yung paa napilay na tapos ngayon ho bedridden. Mga ganyan, may mga effect. May mga epekto. At sa ngayon ako na lang yata natitira malakas ang loob na magkwento para pansinin ho ninyo squarely yung virus na nilalabanan natin. Ano ba ang totoo? Ano ba ang totoo? Totoo bang ito naging exaggeration lang ang paliwanag about it, but in fact hindi naman ganong kalala? O kung ganon, kailangan mong yung katotohanan ang palabasin mo. May mga report na lumalabas. Bumaba na daw ho ang virus. O di ako na may tuwan-tuwa. At bumaba na ang biktima ng virus. Ay nung dinala na sa ospital yung pasyente, 4 na ospital na pinagdalay, walang tumatanggap. Ay kami hindi natanggap ng virus.
O alin ngayon? Wala, hindi naman sinasabing diretsong di ho namin kayo matatanggap at kayo virus. Hindi. Ay kami ho'y punong-puno, wala ho kaming bakante. Yan. Kahit ngayon, magpunta kayo sa mga, kasi ayaw nila na sila ay may gagamutin virus. Ang tanong, why only now? Why only now? Ayaw tumanggap ng mga ospital ng pasyente at ang sabi, puno na sila, ay yung pala hindi naman. Kasi ho, hindi pa nababayaran ng gobyerno yung ipinaluwal na pera ng ospital sa kanilang mga pasyente. Ano yan eh? Domino effect yan eh. O kaya ngayon, Secretary Duque, hindi mo na kailangan magpaliwanag sa media. Ang kausapin mo yung may hawak ng iyong finance record. Bakit hindi bayad itong ospital nito? Bakit hindi bayad itong isa pang ospital nito? Ito yung mga request. Gaano karaming mga bayani na frontliner isinalang sa kapahamakan ng kanilang buhay upang arugain ang mga naging biktima at ngayon 6 na buwan, 9 na buwan, 1 taong hindi nababayaran ang kanilang mga sweldo dahil ang ospital ay wala nang maipaluwal. Sobrang hindi nababayaran ng Department of Health. Kailangan kong sabihin wala nagsasalita. Takot magsalita. Ngayon, paano mo sisisihin ngayon mga nurses? Ayaw nang pumasok. Meron nga akong kilala yung gusto yung magtinda na lang ng barbecue. Ako hindi nag-duty na. Bakit? Hindi naman hindi ko pa nakukuha sweldo ko ilang buwan na. Dito lang sa Marikina, ilang mga private hospital dito hindi pa makasingil. Ilang mga nurses nagdidikdik na sa toyo, yun na lang ang daliri ang isinasawsaw sa toyo, dadakot ng kanit, yun na lang ang pagkain. Sabi nila, nagdidildil sa bagoong, didildil sa toyo. Walang ulam, yung daliri niya, ang dinidildil, kakain, yun ang ulam, inuhugot na lang pagkakain, pagpasok ng kanin. Harapin po natin to. Ang lakas-lakas ng loob niyong tumawag ng eleksyon. Samantalang yung problema natin sa coronavirus hindi pa ninyo na-address ng tama until now. Yung amount, Mr. President Rodrigo Roa Duterte, yung ipinangako mo nung unang-unang mamamahagi ka ng pera sa bawat pamilya. Kwentado ng sambayanang Pilipino, ilang pamilya meron sa buong bansa, sa tigwa 8,000, magkano? Naubos yung pera. Wala pang 1/3 ang nakatikim doon sa mga pinangakuan mo. At ang sinasabi mo, Mr. President, ay ipakukulong mo yung mga sumangkot ng mga politiko, mayor, barangay captain. Hanggang ngayon, wala pa kaming nakitang naipakulong mo sa mga nagbulsa. Niyang sinasabi mo ngayon. Anong pangalan doon sa budget na yun? Hindi ko na tuloy alam ang pangalan. Kung ano yung budget na yun na ipamamahagi sa mga tao, mas marami yung naibulsa kaysa naipamigay. Kaya ko yung nag-aalala baka sa dami ng mga nagnakaw ng pera ng gobyerno na dahil yan sa ipamamahagi na yan sa mamamayan at yan ay naipakulong mong lahat, baka hindi matuloy ang eleksyon. Sa ganon, kung talaga yung lahat ng nagnakaw, nagbulsa, ng hindi naman kanya, ipakukulong mo, baka hindi matuloy ang eleksyon.
Matuloy man yung eleksyon, walang maiproklama. Bakit? Nakakulong lahat eh. Mas marami yung nakakulong kaysa bumoto. Ubos ang barangay captain. Baka yung mayor magmatira. Halimbawa, sa Metro Manila, may 17 mayor, siguro baka mga 5 lang ang matira na mayor. Nakakulong lahat. Bigay ka nakulong. Bigay ka, pinaghuhuli ang mga yan at nakulong. Yun daw yung budget na ipamimigay sa mga tao, tiga 8,000 hindi nakarating. Totoo ito. Ito yung kinukwento ko na ito. This is something you need to look into closely. Sapagkat walang mangyayari sa atin. Ang laki ng obligasyon natin bayaran pagkatapos ng halalan in 2022, 2023. Hindi pa nakatitiyak na hindi pa tayo uutang. Uutang pa rin tayo para sa COVID. Trilyon na ang ating utang. Kaya, pag-ukulan po natin ang pansin to. Hindi lang ho yung nakaupo sa posisyon, pati ho yung taong bayan, ang mga mamamayan, pag-isipan po ninyong mabuti. Dahil pag dumating yung panahon, hindi nyo kayang ipaliwanag. Kung mayroong mga tao na hindi naman nag-uusap, magkita-kita sa grocery o sa bodega, na winasak nila ang pagpasok sa loob at nagnakaw sila dahil wala silang maipakain sa kanilang mga anak. Sana huwag dumating doon. Ang tawag natin diyan anarchy, anarkiya. Natatandaan ho ba ninyo sa Samar noong magkaroon ng undoy? Isang ang tawag doon, supermarket, tinanggalan ng bubong ng mga tao, pumasok dun sa loob, nilabas lahat yung mga paninda ng supermarket. Saka nagtakbuhan. Hindi naman malayo ang tinakbo Di mga nakapaligid na bahay dun walang pambili. At dahil sa baha, ay ninakaw ng lahat yung mga paninda. Kung makakain lang daw yung haligi, tsaka yung bim, kukunin din. Hindi naman kayang kainit matigas. Natira lang, kalansay. Yung kalansay ng gusali. Lahat ng laman sa loob, binakbak. Kinaka. This thing, ayaw natin mangyari. Kaso habang tumatagal, nagkakaroon ng paghihiwa-hiwalay ang mga tao. Nagkakaroon ng paghihiwa-hiwalay. Nagkakampihan. Kami niyang wika, Duterte kami. Kami niyang wika, bongbong kami! Bongbong! Kung ilalapit, bongbong kami. Kami ika, Lenny. Lenny. Ito ang resulta ng politika. Ito ang resulta ng halalan. Ang pagwatak-watakin ng mga tao. Sa halip na tayo ay magkaisa, sapagkat ang pasaporte natin papunta sa kaunlaran ay ang pagkakaroon ng pagmamahalan, ang pagkakaroon ng pagtutulungan, ang pagkakaroon ng organisadong pagkilos sa suliranin sa ating bansa. That is the solution. But how can we solve the problem if we have no solution? Because we establish anarchy, hatred, ang pag-aawayan. Kaya kumakatok pa rin ako. Araw-araw halos sa programa natin. Nananawagan tayo. Isang
kaisahan ng mga Pilipino. One Filipino organization helping together. Magtutulungan tayo sa bawat isa. Tinan mo nangyayari. Baguhin naman natin ang ating subject. Siguro 2 months about it. Na i-deliver ko na message ko. Ito ipinananawagan ko ito sa bawat isang Pilipino. Ngayon ho, napakaluwag ng napakaluwag ng aking hininga, ng aking damdamin. Alam mo kung bakit? Kaya kong yakapin, kaya kong harapin ang kahit sino. I can tell that all of my friends, I really love them very much. Bakit? Wala kaming problema. Wala ho akong kandidato. Wala ako sasabihin, boto mo si ganito, iboto mo si ganon. No. I'm against election. I'm against politics. Dahil ang ating pong ipinang-aaya ay magkaroon tayo ng pambansang pagkakaisa. Eto ho, according to some, hindi wala naman akong nadinig, ay aakusahan daw si Bongbong Marcos na nagdadrugs. Ngayon, meron pong special article dito sa Inquirer. Ferdinand Marcos Jr. did not feel alluded to when President Duterte said a presidential candidate was using cocaine. May ganun ba? Hindi ko nadinig yun eh. But he went ahead and had himself tested for drug use to show he was against illegal drugs. Yun. The ex-senator took a cocaine test on Monday and the result was submitted on Tuesday to the Philippine Drug Enforcement Agency, the Philippine National Police, and National Bureau of Investigation. A statement he issued on Tuesday did not contain the test result, but he told broadcaster Anthony Taberna, of course, I am negative. In his statement, the son and namesake of the late dictator Ferdinand Marcos said he did not feel he was the subject of Mr. Duterte's claim that a presidential candidate was a cocaine user and a weak leader, and who had alone done nothing. I really don't feel that. I am the one being alluded to. In spite of that, I believe it is my inherent duty as an aspiring public official to assure my fellow Filipinos that I am against illegal drugs, he said. Marcos Jr. tested negative for methamphetamine, an active ingredient of shabu, for the Delta 9 tetrachlorocannabinol, the particularly psychoactive component of marijuana and for cocaine. The test for sabu and marijuana using a urine sample were conducted
on November 10 at the Philippine Crime Laboratory Office a requirement for Marcos Jr.'s application for a permit to carry firearm outside his residence. The test for cocaine was conducted on November 22 at St. Luke's Medical Center in Taguig City. Let me reiterate my assurance to my fellow men, as especially to the supporters of BBM Sara unit team, that I am and will remain a vigilant anti-illegal drugs campaigner, Marcos Jr. said, referring to his election pairing with President's daughter, Davao City Mayor Sara Duterte. He called on other national candidates to get tested to assure our people, particularly the voting generation, that no elected leader is into illegal substances. On Monday, Senator Pampilo Lacson and Senate President Vicente Soto III, also presidential and vice presidential candidate, took drug tests and publicly showed their negative results. The Supreme Court was ruled that it is illegal to acquire candidates to undergo drug tests, as it is not provided for in the 1987 Constitution. 5 days earlier, the President alleged that as male presidential aspirant with a famous father was a weak leader. Ano yun? Sinabi, 5 araw na ang nauna rito, si Pangulo ay nagsabi na isang lalaking presidential naghahangad na kandidato o aspirant ay merong sikat na pangalan, which a famous father was a weak leader, ay mahinang pinuno at cocaine user. Marcos Jr. Chief of Staff Victor Rodriguez said the standard bearer of the Partido Federal ng Pilipinas did not feel alluded to, and that his camp had the highest respect for the President. Days later, the President himself, a senatorial candidate, named Marcos Jr. in a speech as a weak leader and a spoiled child. Marcos Jr.'s camp has yet to commit on those remarks. Has yet to comment. Wala pang comment sila. Basta siya, si Marcos Jr., himself a senatorial candidate, named Marcos Jr. in a speech as a weak leader and a spoiled child. Ang Philippine Drug Enforcement Agency spokesperson Direk Carion confirmed that the agency had received Marcos Jr.'s drug test results. Carion clarified, however, that the PDEA was not a repository of results of drug tests conducted by another testing facilities. Ay, maliwanag.
He said PDEA labs may administer drug tests upon request by any party and approval by Director General, as when Lacson and Soto had themselves tested at the PDEA office in Quezon City. Both tested negative in the multi-drug testing kit, which can check the presence of all types of illegal drugs. The PNP has yet to comment on Marcos Jr.'s test and result itself. Its Chief General Leonardo Carlos earlier challenged all local and national candidates in the 2022 election to submit to drug testing even if it was not. Among the requirements set by the law, Carlos said that by doing so, candidates would set a good example to their fellow Filipinos. He said he had tasked the PNP Drug Enforcement Group to look into Mr. Duterte's claim that the presidential candidate was using cocaine. In Malacanang, acting presidential spokesperson Carlo Nograles said candidates who wanted to prove they were not who Mr. Duterte had described as spoke on cocaine were free to have themselves tested and this is really a purely voluntary act of any candidate in whatsoever position. It's really up to them, he said in his press briefing, pointing out that getting tested for drugs was not among the requirements for candidacy. Asked if President information on the cocaine-using candidate was current or old, and if he had direct knowledge about it, Nograles said Malacanang was leaving it to the police fact-finding investigation to determine the candidate's identity and take the appropriate action. In a speech in General Santos City on Monday, Mr. Duterte used the past tense in referring to the cocaine user. In the second of two speeches in Oriental Mindoro last Friday, the President said he could not name the candidate because he had not seen the candidate in the act. He hinted that he knew about it, which he was still mayor of Davao City. Mr. Duterte has also said that rich people apparently acquainted with the candidate knew about his cocaine habit, and that the drug use took place in a yacht or airplane. Asked for comment, Nograles said the police were not without means to catch drug users even in yachts, in international water, or in airplanes outside of the Philippine jurisdiction. He said the government could reach out to international partners to enforce law against
illegal drug also. So, yan ho mga kaibigan, ang pagkaklaro doon sa mga parunggit. Hindi diretso parunggit lang Ano? May iba namang paliwanag to si Pacquiao. O eto, meron din palang paliwanag si Pacquiao Kayo naman, oo. O, sabi ni Pacquiao, he was naive and ignorant of the law when he took shabu, crystal meth in his youth, out of offenders. Today know drugs are illegal and should be punished, presidential hopeful Senator Manny Pacquiao said. Di ro niya alam yun. Ano tawag dito? Ignorant of the law. Exempts no one. The retired world champion boxer was a high-profile backer of President Duterte's brutal war on drugs that has killed thousands of people, but in the lead up to the 2022 election, he has sought to distance himself from the outgoing president. We have to put in jail those who are using drugs, selling drugs. That's what the law says, Pacquiao told Agence France-Presse. Vowing to continue the anti-narcotics campaign in the right way. Before I'm naive, that's why I use drugs. I don't know the law, he said. Nowadays, people, they know already that the law is not allowing the illegal drugs. Pacquiao shocked me supporting World in 2016 when he admitted using marijuana and shabu as a teenager. Known for his rugs to rich rise from street kid, no one of the greatest pound-for-pound boxer of all time. He has made fighting drugs, corruption, and poverty the key theme of his campaign to become president. While victory for Pacquiao is not unrealistic, in a country famed for its celebrity-obsessed politics, he faces a tough fight. A leaked survey conducted in October by the social weather station reportedly showed Pacquiao in fourth place with just 9% of voter support. Ferdinand Marcos Jr. was the top preference for president with 47%. He was allowed by Vice President and leading opposition candidate Leni Robredo, 18%, and Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, 13%. Sitting in front of a teleprompter in his luxury mansion in Forbes Park, Pacquiao dismissed his poor showing and insisted his Man of Destiny campaign would go on. I am not thinking about backing out, he said, as staff members hovered around his home in the enclave of billionaires in Makati City. The people will choose. I know that the people want change in this country. They want to stop this corruption. They want to have a prosperous country and they want jobs.
he said. His fans see the former boxer as living proof that success is possible for anyone who works hard, no matter their origins. But as a politician and fervent evangelical Christian, Pacquiao was stirred controversy with his support for Mr. Duterte's drug war and push to restore the death penalty, as well as his admission of past drug use and previous homophobic comments. Critics accused the high school dropout of lacking intellect and barely attending guest session in Congress, raising questions about his ability to govern, and he risked political capital in the public falling out with Mr. Duterte, who rivals him for the affection of many Filipinos. He might be popular with the masses, but so are some of these other candidates, said Ted Lerner, a U.S.-born support journalist in the Philippines, a U.S.-born sports journalist in the Philippines, predicting a return to the ring for the boxing great. Just look at the surveys. It doesn't bode well at all for him. Whoever wins the presidency might have to grapple with an international criminal court, ICC, investigation into the drug war, which rights groups estimate has killed tens of thousands of mostly poor men. Mr. Duterte, who yanked Manila out of the ICC after its launch a preliminary probe into his deadly anti-drug campaign, has insisted it has no jurisdiction in the Philippines and he would not cooperate. Asked if he could protect Mr. Duterte from prosecution if elected president, Pacquiao said he would obey the law and was adamant that the Philippines was still a member of the ICC. A glittering dedicates long career in the ring brought Pacquiao fame and fortune, as well as the vices of booze, gambling, and infidelity that nearly wrecked his marriage before he found religion. 2 months after hanging up his gloves, Pacquiao said a comeback was not on the cards, even if he lost the election. I am already turning 43-year-old, so it's enough for me. I'm done, said the father of 5. Pacquiao has served as a celebrity endorser for broadcasts ranging from appliances to pizza and cars, hosted TV shows, and even founded its own cryptocurrency, the PAC token. Of his presidential bid fails, he plans to add farmer to his CB, growing fruit on a 20-hectare property in the southern province of Sarangani. It's also quiet there. I like that, he said before opening
his smartphone and playing a country music ballad. Pero mga kaibigan, yun ho yung for the first time ngayon lang ho natin na banggit tungkol kay Manny Pacquiao. I know him, he knows me, and walang masama akong masasabi tungkol sa kanya. Kung sakali man at siya ay manalo, ay hindi naman tayo magkakaroon ng problema kay Manny Pacquiao. Kasi mabuti ang kanyang intensyon. Ano po? Dapat po nating isipin gaano po ba kasimple ang requirement sa pagtakbo bilang isang presidente. Maraming mga tao na naghuhusga na sabi, wala kang alam, hindi ka pwedeng presidente. Maraming mga taong nagsasabing kailangan merong pambihirang karunungan, mataas na pinag-aralan upang maging presidente. Kaya lang, yung mga naging presidente ay hindi ho doon sa kanyang paggawa ng kasalanan na huhusgahan, kung hindi doon sa mga hindi niya magawa. Alam po ba niyo yun? Halos ang nakararaming mga presidente ng bansa ay itinuring na failure, itinuring na masama dahil sa hindi niya nagawa, hindi dahil sa kanyang ginawa. Yun ang mahirap maintindihan. Kasi ho, yung panguluhan ay isang posisyon ng kapangyarihang kaya mong kumuha ng pinakamahusay. At in fact, ang nire-recognize ng maraming observer kung saan magaling si Mr. Marcos ay magaling ikang pumili ng tao. Hindi ka kukunin ni Marcos kung ikaw ay basta-basta. Kaya yung mga itinuring na mga ministers, bureau director, ay pinagmamalaki nila, tao ako ni Mr. Marcos, ni Ferdinand Marcos. So, ang ibig sabihin, kailangan meron kang mabuting mga tao, mahusay ng mga tao. Ngunit kung mabuti man at mahusay at hindi naman tama ang ginawa, hindi mo pa rin mapanghahawakan o pangsabihin isa kang matagumpay na Pangulo. Kadalasan, ang mga Pangulo ay inaakusahan sa hindi niya nagawa. Wala akong nadinig. Maging yung sinasabi nating na-impeach na si Joseph Estrada, saan siya in-impeach? Dahil doon sa pera ng huwete? Yun ho ang dahilan kung bakit hindi siya nagkakaso ng plunder. Yung sinasabing kaso niya, nagkaroon siya ng maraming pera. Pagkatapos, saan galing yung pera? Hindi naman ma-identify yung pera kung saan departamento kinuha. So, hindi pera ng gobyerno, ginastos ni Estrada. Katunayan, ilang araw na lang ho, mag-i-eleksyon na eh. Mag-ausap ho kami ni Joseph Estrada, ni dating Pangulong Joseph Estrada, sa bahay niya sa Polk Street. Ako mismo. Walang 1 metro ang aming pagitan. Nag-aalmusal kami. Sinabi niya sa akin, ang problema ko, saan ko dadalhin itong mga pera na ito? Napakaraming pera. Ilang araw na lang mag-i-eleksyon, nakatambak yung pera. Sabi ko, ang dami ng pera niyan. Saan galing yan? Sabi niya, kung kani-kanino, pinapadala rito, tulong daw sa gusto nilang maging presidente ako.
Tapos may mga binanggit na mga pangalan, pero yung pangalan hindi ko matandaan. Ang natatandaan ko yung mga posisyon, yung mga binabanggit. Yung may-ari ng supermarket, may-ari ng yung presidente ng ganitong kumpanya. Ubod ng dami. A few days. Wala nang 1 week, eleksyon na eh. Ngayon, totoo ba? Totoo yung sinasabi ko. May testigo ko eh. Bukod kay Nene Pimentel, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, kasama ko nagbe-breakfast noon with Joseph Estrada sa bahay ni Joseph. Si Nene Pimentel, nung sinasabi niya yung problemang yun, saan niya dapat dalhin yung pera. Kaya nung kami umalis at nagkakwentuhan kami ni Kanene, yun lang ang problemang hindi ko naisip. Sabi ko rin sa kanya, pareho rin ho tayo. Hindi ko minsan man napagtuunan ng pansin na malaking problema pala yun. Paano mo ipaliliwanag yung marami kang pera? Kung ikaw ay kakandidato at magiging presidente ka. Isang senaryong hindi ko naisip hanggang sa ako'y magkaedad. At siya naman pala ay ganun din. Pero mga kaibigan, yan po tayo pansamantalang nagpapaalam. Bukas babalik ko kami. Ang inyong lingkod sa ating programang Ngayon Din Po. At sana po ay naging kapakipakinabang sa inyo ang programa natin sa hapong ito. Umasa po kayo na mas maraming magaganda pang pagtalakay at pagsasahipapawid ang gagampanan na inyong lingkod bukas sa ating pagbabalik 3:00 ng hapon. Doy Del Castillo nagsasabing, mabuhay ang Pilipino!